Number 2. Dalan tikitam, dalan. Ang kwa. Ang ta motor. Dalan tikitam ang syak tama out of focus ka, tikinapintas ko. Basket ka. Madumpag ka. Tagumatang. Gumatang nagtutigli ka. Ano man nag-ibay ka. Ba, mali ti way ko, diba? Right dapat? Wait, ngayon dati kami likkaong, nag-Jika National Highway. Oh, may isang sumrik na logan to. Basket ka, malisip ka. Ang banog na pagkartaray, supportive. Panam! Mandiag, sublikan! Ha? Sublikan to yan. Hinayad lang. Anong kamay doon porta ka siya? Op, tapos atras. Neutral mo, ito nga atras. Awang pindutan ng atras, atang nga kasla G-bike. Okay. Huwag dakal bagin ka. Ata andar mo ngamin andar mo. Yan. Humberto. Humberto? Oh, atras. Okay na yan, kaya na yan. Siyempre, kailangan dire-diretso yan. Tapos na pag-ibig lang mo tataano, nag-stop ka nga ging kairing. Kin na-stop to sweetness mo, mapukaw te ayat. Chamot! Malasot ka! Oh. Yehey! Aluwada mo itong baka ta mapunas tagong mo.